Mantanuro, Mantanong Salve. إحساسي قدامي فيكم ينسى على طول تجمعك وأحلى حياة Papaginom ka na. Papaginom na ka. Alek, sorong lang Mandela. Nakaresu. Salbay. Tambay ka. Saan kami gumagano? Huwag mo, joke. Saan kami tinggal ba? Sa Palomar. Masinan, nakatindi. Uy, lagi buka pengirong ka dyan. Kaya sumamit man sa Albay. Kuitang. Sige pilih. Sige pilih. Doon ada? No. Doon na ito. Talata ka sa? Yung ice cream? Chocolate ha? Kalatin. Pepsi 2. Ha? Pepsi etning. Muaya wahid. Sama pa sa nakuhalis ka. Dali mo sa kami sa Albay. Kare. Oh, so planet. Hindi ako masuk planet sama kahit. Pag ginata ng si Shell, kasi ako na kami niya sa hotel. Ano yung tinyan? Dito. Okay. Sama yan, siya kayo mamubili matua general manager ng hotel namin. Hindi ko bilang niya sila. Malita naman bukas sa mga isa siya. Yung mga drivers yan, yung mga drivers sa Philippines. Yan ada sini.
TV. Siya kami sa Sikat. Oh, Peter yan ba? Siya ta. Televisa di Mariano. Jimon bisa. Jay. Bisa. Ate so what pa me? Parto mayroon. Ate siya, iya. Napangalan na. Pangalan na suwi ko nag-iwan.